Good day mga ka-explorer. Ang destinasyon natin ngayon ay ang Plaza Magalang o Plaza de la Libertad. Samahan nyo kaming i-explore at alamin ang kasaysayan ng lugar. Sa bayang ito, ang Plaza de la Libertad o Freedom Park ay isa sa mga sikat na landmark na matatagpuan sa gitna ng town proper. Ito ay nasa pagitan ng dalawang sikat na landmark, ang San Bartolome Church sa kanlurang bahagi at ang Casa Tribunal na kilala ngayon bilang munisipyo sa silangang bahagi. Ang Magalang ay nag-iisang may ganitong klaseng plaza sa buong Pampanga. Ang plaza ay itinayo noong bandang 1864. Ito ay tinaniman noon ng mga magagandang puno ng dapdap. Ginawa ng mga autoridad ng Espanya noong panahong iyon ang bagong town proper. Inihalin tulad ito sa mga town proper models sa Spain. Nasaksihan ng plaza ang ilan sa mahahalagang pangyayari sa kasaysayan na nangyari sa Magalang. Sa plaza na ito kung saan si Father Ignacio Manzanares ay nagdiwang ng kanilang unang misa matapos ang paglipat ng Magalang mula sa baryo San Bartolome. Siya rin ang nanguna sa paglipat ng Magalang kasama ang ilang kilalang pamilya. Noong 1868, inatake ito at sinunog ng mga bandido sa pangunguna ng kanilang leader na si Isidoro Ginto. Pagkatapos nilang sunugin ng plaza, tumuloy sila sa kumbento ng simbahan kung saan tinambangan nila si Father Ramon Sarionandia na nagsimula sa pagtatayo ng kasalukuyang gusali ng simbahan. Sa kabutihang palad, si Father Sarionandia ay nakaligtas sa pananambang. Noong panahon ng revolusyonaryo, ang plaza ay ginawang lugar ng labanan. Ang mga pwersa ng rebelding opisyal na si Pedro Pedroche ay pumwesto sa plaza at sinalakay nila ang mga posisyon ni Coronel Lorenzo D. Camaya na nakakulong sa loob ng kumbento ng simbahan kasama ang kanyang mga bilanggong Espanyol. At noong nakuha ng mga Amerikano ang Magalang noong November 5, 1899, personal na iniutos ni Major General Arthur MacArthur na sunugin ng plaza at ang iba pang bahagi ng town proper. Noong panahon ng mga Amerikano, ang plaza ay naging lugar para sa bawat okasyong panlipunan. Ilang kilalang politiko ang dumalo tulad ni na President Sergio Osmeña at Manuel A. Roas, Senator Benigno Aquino Sr., Jose Abad Santos at iba pang mga kilalang tao. Sa plaza na ito ang lumang estatwa ng bayani na si Dr. Jose P. Rizal na itinayo sa pamamagitan ng pagsisikap ng lokal na organisasyong Katipunan Mi Panampun noong 1923. Sa panahon ng kaguluhan noong 1937, maraming magsasaka ang nagmarcha din sa plaza na ito upang ilabas ang kanilang hinaing hinggil sa kanilang kalagayan bilang mga magsasaka. Sa panahon ng pananakop ng mga Hapones, ang mga opisyal ng Hapones at mga lokal na opisyal ng Magalang ay nagsagawa ng kanilang mga political rallies dito sa plaza upang hikayatin ng mga Magalenyo na suportahan ang layunin ng pamahalaang itinataguyod ng mga Hapon. Sa panahon ng pagpapalaya, ang mga tangke ng Amerikano ay nakaposisyon sa plaza upang panatilihin kung may mga natitira pang pwersa ng mga Hapon sa bayan. Pagkatapos ng digmaan, ginamit pa rin ng plaza para sa iba't ibang pagtitipon sa bayan. Sa plaza na ito kung saan nangyari ang isa sa pinakamadilim na yugto ng Magalang. Noong gabi ng December 28, 1963, pinaslang ng umano'y hitman na lalaki ni Faustino Del Mundo na kilala bilang Commander Sumulong. Ang pinakamamahal na alkalde ng Magalang na si Benedicto T. Deirit, di nagtagal, pagkamatay niya, nagpasya ang mga lokal na opisyal na palitan ang pangalan ng plaza sa Benedicto T. Deirit Plaza. Ibinalik ito sa orihinal na pangalan sa mga nakaraang taon. At dito na po nagtatapos ang ating mini vlog. Maraming salamat sa panonood and God bless us all.